Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Bonbon. Taong 1977, Kalintaan, Occidental Mindoro. Itong mga panahong ito, namumuhay bilang manlalako ng mga gulay itong si Bonbon. Wala pa siya noong asawa sa kadahilanang siya ang nagsilbing padre de pamilya sa kanilang tahanan. Matagal na kasing yumao ang kanyang ama dahil sa isang aksidenteng hindi nila lubusang inaasahan. Ayon kay Bonbon, na ang lugar na pinagtitirikan ng bahay nila noon, madaling manlambot ang lupa sa tuwing umuulan. Yun din ang naging sanhi ng aksidente na siyang ikinamatay ng kanyang ama. Halos hindi nga nila noon nahukay ng buo ang bangkay ng kanilang padre de pamilya sa kadahilanang kinulang sila ng kagamitan na maaaring maghukay sa lugar. Bagamat alam ni Bonbon ang peligrong dulot ng pagsasaka sa kanilang lugar, wala siyang magagawa kung hindi ipagpatuloy ang kanilang nakagisnang hanap buhay. Sa araw-araw na pagsasaka niya roon, tanging lakas ng loob lamang at panalangin ang kanyang baon na magagawa niyang makauwi sa kanilang bahay. Kung hindi niyo kasi na itatanong, ang lugar na tinitirhan noon nila Bonbon, napakalayo sa nayon ng Kalintaan. Tinatawag na nga noon na isang tribo ang kanilang lugar dahil sa napakahirap noong puntahan at kukonti lamang silang naninirahan doon. Gayunpaman, kahit ganoon ang uri ng pamumuhay na nakagisna nila Bonbon, naging masaya naman sila kahit papaano. Bukod kasi sa palagi silang tinutulungan ng kanilang mga kapitbahay, hindi rin sila pinapabayaan ng mga ito, lalong-lalo na sa kanilang mga pangangailangan. Mahirap mang isipin para kay Bonbon, subalit ramdam na ramdam niya ang kakaibang pagtrato ng kanilang mga kapitbahay sa kanyang ina. Ni minsan sa buong buhay niyang paninirahan roon, wala pa siyang nakitang kahit isa sa kanyang mga kakilala na sumuway sa kagustuhan nito. Ayon pa nga sa kanya, na paminsan-minsan ang mga ito na ang naglalako ng kanilang mga paninda. Kahit gano'n na ang nangyayari sa kanila, wala naman siyang nararamdamang kakaiba sa kanyang ina, maliban sa hindi nito pagkain ng mga may rekados na ulam. Hindi naman niya yun gaanong pinansin sa kadahilanang ang iniisip niya, maaaring may sakit lang ito sa bato o kung ano paman. Ang tanging nasa isip lamang noon ni Bonbon, maaaring pinili ng kanilang mga kanayon ang kanyang ina upang maging pinuno ng kanilang nayon. Isang araw, habang abala si Bonbon sa bukid, bigla naman siyang naantala ng masipat niyang magsibabaan ang iilan niyang mga kasama. "Bon, diyan ka na lang muna ha. Pababa lang kami. Pinapatawag kasi kami ng iyong ina." Paalam ng isa niyang kasama paglagpas nito sa lugar na kanyang sinasaka. "Papanong pinatawag, Manoy? Wala ngang pumupunta dito sa atin eh. Kayo talaga oh. Siguro may ginagawa kayong ayaw niyong ipaalam sa akin ano?" Sagot naman niya rito. "Hindi, Bon. Seryoso kami. Pinapatawag kami ng iyong ina. Kung gusto mo, sumama ka para makita mong totoong sinasabi ko." Sagot naman sa kanya ng kasama niya. Nang marinig ito ni Bonbon, hindi na siya nagdalawang isip na samahan ng kanyang mga kaibigan. Pagdating nila sa entrada ng kanilang nayon, bumungad naman sa kanya ang kanyang inang nakaupo sa silya, habang patuloy na pinagmamasdan ang mga nagsisikumpulan nilang mga kasama. Nang makalapit na siya noon sa kanyang ina, agad din naman niya itong tinanong ukol sa mga bagay na nangyayari. "Nay, bakit ho sila nagtitipon-tipon?
Tanong ni Bonbon. Pabayaan mo lang sila, anak. Ang trabahuhin mo ay yung mga pinapatrabaho ko sa'yo. Pumalik ka na dun sa sakahan at nang makapaglako ka kinabukasan. Sagot naman ng kanyang ina. Kasabay ng pagwika nito ay siya namang pagtalikod nito sa kanya at mabilisang paglakad patungo sa kinaroroonan ng kanilang mga kanayon. Wala nang nagawa noon si Bonbon kung hindi ang bumalik sa kanyang pinagsasakahan at ipagpatuloy ang kanyang pagtatrabaho. Sa pagsapit ng hapon noong mismong araw, kahit papaano, naging masaya naman itong si Bonbon sa kadahilanang natapos niya ang lahat ng kanyang dapat gawin. Pagbalik niya sa kanilang tahanan, nadatnan niya ang kanyang ina na abala sa pagluluto ng kanilang makakain. Naroon noon sa kanila ang iilan nilang kapitbahay na abalang-abala rin sa pagtutulong. Hindi naman yon pinansin ni Bonbon, gawa ng pagod siya noon sa trabaho. Kinaumagahan, maaga pa silang naglakad ng kanyang mga kapatid upang tumungo sa nayon. 2 kalabaw nila noon ang kanyang daladala na siyang nagtutulak ng kanilang mga ani. Upang hindi gaanong mahirapan si Bonbon noon sa paglalako, sumama naman sa kanya ang kanyang pangalawang kapatid. Kahit papaano, labis naman niyang naramdaman ang pagsasakripisyo ng kanyang kapatid. Maiahon lamang sa hirap ang kanilang pamilya. Kuya, wala ka bang napapansin kay inay? Magmula kasi na naaksidente si tatay, parang ibang-iba na siya eh. Wika ng kanyang kapatid habang sila ay naglalakad. Paano mo naman nasabi yan? Ganyan na talaga si inay magmula noong ating kabataan. Ikaw talaga, dading oh. Kung ano-anong iniisip mo eh. Sagot naman ni Bonbon. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad din naman nilang binagtas ang daan patungo sa unang baryo na kanilang daraanan. Bale, doon nila uunahing ilako ang kanilang paninda upang pagdating sa nayon, magagawa nilang makabili ng kanilang mga gusto at pangangailangan. Kung hindi nyo kasi na itatanong, kada 3 linggo, 1 beses lang bumababa itong sila Bonbon. Napaka-importante sa kanila ang merong bitbit pa uwi. Sa kadahilanang ito ang mag-uusad ng kanilang mga buhay sa bawat araw na dumaraan. Ilang minuto pa ang lumipas, narating na nga nila ang unang baryo. Marami na noong naunang nakapwesto sa kanilang manlalako, kung kaya't doon sila sa pinakadulong parte kung saan hindi na ito lapitin ng mga tao. Bagaman inaasahan na nilang matumal ang benta sa parting yon, pilit pa rin silang nagbabakasakali na baka merong maligaw sa kanilang parokyano. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang napangisi sila Bonbon nang masipat nila ang paglapit ng isang lalaki sa pwestong kanilang kinaroroonan. Paglapit nito, agad naman itong nagwika sa kanila ng, "Oh, sarap nito ah. Repolyong bundok. Matanong ko kayo, iho. Saang parte niyo to kinuha?" Tanong ng lalaki. Kasabay ng pagwika nito ay ang maigi nitong pagsuri sa repolyong kanilang ibinibenta. Hinayaan lang naman nila ito. Gawa ng karapatan din naman ng mga mamimili ang tingnan ng maigi ang kanilang mga paninda. Matapos marinig ni Bonbon ang sinabi ng lalaki, agad din naman niyang inilahad dito ang eksaktong kinaroroonan ng kanilang baryo. Kasabay ng paglahad niya sa eksaktong kinaroroonan ng kanilang baryo, agad namang nabitawan ng lalaki ang repolyo. Kitang-kita noon ng magkapatid ang labis na pagkagulat nito at mabilis ang pagbalot ng takot sa kanyang buong katawan. Hindi na din nakapagsalita ang lalaking yon sa kadahilanang mabilisan na itong naglakad papalayo sa kanilang kinaroroonan. "Kuya,
Ano kaya ang problema ng lalaking yun? Tanong ng kanyang kapatid. Hayaan mo na. Baka baliw lang yun. Sagot naman dito ni Bonbon. Matapos nilang mag-usap, agad din naman nilang inumpisahan ang kanilang pagbabalot ng mga paninda. Dali-dali nila yung isinakay sa kalabaw nang sa gayoy magawa nilang mauna sa pinakamabentang pwesto ng saudan. Habang binabagtas nila noon ang daan, walang kaide-ideya ang magkapatid na patuloy na pala silang sinusubaybayan ng mga hindi kilalang panauhin. Sa pagsapit ng hapon noong mismong araw, nagawa na nga nilang marating ang lugar ng nayon. Tuwang-tuwa naman noon sila Bonbon, gawa ng nauna nga sila sa kanilang pinuwestuhan. Nang mailatag na nila ang kanilang paninda, sakto naman noon ang pagdatingan ng iba pang mga manlalako. Kahit naglalakad pa ang mga ito, panay na ang ginagawa nitong pag-aalok ng kanilang mga paninda sa mga mamimiling dumaraan. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na nga tuluyang naging abala ang magkapatid dahil sa pagbugso ng mga parokyanong nagtitinda rin sa merkado. Binibenta nila ang mga gulay sa mga kagaya nila sa murang halaga upang magawa nila itong pagkakitaan sa oras na maibenta nila yon sa kanilang merkado. Kumbaga, tutubuan nila. Ganon ang kalakaran noon sa kanila na nagawa namang makasanayan ng magkapatid. Bagamat kakarampot ang kanilang kinikita sa mga pinagpapaguran nilang gulay, nagagawa naman nilang makontento, maiahon lamang sa kahirapan ang kanilang pamilya kahit sa isang araw lang. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang nabenta nila Bonbon ang lahat ng kanilang mga daladala. Naging madali lang sa kanila noon ang ibenta ang mga ito sa kadahilanang pinapatos nila ang mga parokyanong nanghihingi pa ng tawad sa kanilang mga ani. Nang mailigpit na nila sa kanilang kalabaw ang lahat ng kanilang mga gamit, agad din naman nilang binagtas ang daan patungo sa lugar na bentahan ng mga bigas. Mais lamang noon ang kanilang nakayanan, subalit hindi na noon nag-alangang bumili itong si Bonbon. Sa isip-isip niya, hindi baling mais ang kanilang kainin, ang importante naman ay mabubusog sila. Ding, sabihan mo na lang si inay ha, mais na giniling lamang ang nakayanan ng kita natin ngayon. Wika ni Bonbon. Sige lang kuya, wala naman tayong magagawa eh. Yan lang ang kaya natin. Matapos nilang mag-usap, agad din naman nilang binagtas ang daan pabalik ng kanilang baryo. Kahit ramdam na nila noon ang pagsapit ng takip silim, nagpatuloy pa rin naman sila sa kanilang paglalakad. Sanay naman noon si Bonbon na maglakbay kahit gabi, kung kaya't hindi na niya gaanong alintana ang panganib sa paligid. Kahit gabi man kasi siya noong maglakbay, hindi niya maipagkakaila na sa oras na makapasok sila sa bukana ng kanilang bukid, nakakaramdam siya ng labis na kaginhawaan at pagkalayo sa panganib. Sa pagpapatuloy ng paglalakad nila Bonbon, narating na nga nila ang unang baryo na kanilang nilakuan. Sayang-saya na noon ang kanyang kapatid, gawa ng alam na nitong malapit na sila sa kanila. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na nga silang napasok sa nyugan, kung saan medyo may kalapitan na sa kanilang lugar. Sa puntong yon, dali-dali na nilang binagtas ang kanilang daan upang magawa nilang makauwi sa oras ng hapunan. Nang akmang papalabas na sila sa nyugan, bigla namang natigilan sila Bonbon nang makasipat sila ng 5 lalaki na nag-aabang sa kanilang dinaraanan. May mga daladalang patalim ang iilan sa mga ito at ang iba naman ay merong daladalang mahabang mga barel na siyang labis nilang ikinatakot. Hoy! Hindi ba kayong anak ni Gloria?
Nasaan ang inay niyo? Tanong ng isa sa mga ito. Kasabay ng pagwika nito ay siya namang mabilisan nitong pagkasa ng kanyang armas bilang isang hudyat na hindi ito magdadalawang isip na sila ay kitilan ng buhay sa oras na hindi nito magawang magustuhan ng kanilang mga kasagutan. Nang makita ito ni Bonbon, agad naman niyang pinakawalan ang isa nilang kalabaw upang lapitan ang kanyang kapatid. Agad niya itong niyakap habang dahan-dahan silang napapaupo sa lupa. Maya-maya pa, muli na namang inulit ng lalaki ang sinabi nito, kaya wala na siya noong pagpipilian kung hindi ang sumagot. Oho, nanay ko ho si Gloria. Ano ho bang kailangan niyo sa kanya? Nangangatog na wika ni Bonbon. Aba, huwag mong sabihing hindi ka pa nalalapatan ng kademonyohan ng ina mo. Sagot naman ng lalaki. Kasabay ng pagwika nito ay siya namang pagkwento niya sa magkapatid ukol sa mga pangyayaring kinasangkutan ng kanilang ina. Ayon sa lalaki, isa umanong aswang ang kanyang ina na walang habas na nambibiktima ng mga inosenteng kaluluwa. 2 na umano sa kanyang mga anak ang nabiktima nito na siyang nag-udyok sa kanya upang gawin ang bagay na yon. Ilang buwan na din niyang tinitiktika ng baryong pinagtitirhan ni Gloria nang sa gayoy magawa niyang maisagawa ang kanyang balak na paghihigante. Itinaga niya rin noon sa bato na kapag nabigo siyang patayin ang demonyong yon, gagawa siya ng paraan upang magawa nitong mapagbayaran ang lahat ng kanyang mga kasalanan. Wala din umanong pakialam ang lalaking yon kung sino-sino pa ang mga ordinaryong taong madadamay sa gagawin niyang paghahasik ng kanyang galit at paghihigante. Matapos itong marinig ni Bonbon, tila ba naging palaisipan naman sa kanya ang sinabi ng lalaki. Halos kahit anong gawin niyang pag-iisip noon, hindi pa rin niya magawang paniwalaan ang mga paratang ng lalaking yon. Baka naman ho nagkakamali lang kayo. Mabait ho si inay. Hindi nun magagawang pumatay. Tsaka wala ho sa pamilya namin ang pagiging isang aswang. Paliwanag ni Bonbon nang marinig niya ang lahat ng istorya ng lalaki. Tumahimik ka! Bata ka pa, kaya wala kang kaalam-alam sa pinaggagawa ng ina mo. Sagot naman ito. Kasabay ng pagwika nito ay siya namang mabilisan itong paglapit sa kanilang kinaroroonan na para bang meron itong gagawing masama. Hindi naman noon ninais pang tumakas nila Bonbon sa kadahilanang naunahan na sila ng takot noong mga oras na yon. Maya-maya pa, tuluyan na ngang nakalapit ang lalaki sa kanila. At kasabay nito ang mabilisan naman itong pagtadyak sa kanya. Nang masipat ni Bonbon ang ginawa nito, mabilisan naman niyang niyakap ang kanyang kapatid upang saluhin ang pag-atake ng lalaki. Halos ramdam na ramdam niya noon ang pagkawala ng kanyang ulirat, subalit pilit pa rin siyang nagpapakatatag alang-alang sa kanyang kapatid. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman siya nitong hinawakan sa buhok at walang habas na pinagsasasapak. Bagamat labis ng pinsala ang kanyang nararamdaman, hindi niya pa rin pinahihintulutan ng kanyang sarili na lumaban. Ang iniisip niya kasi noon ay ang mga habilin sa kanila ng kanyang ama ukol sa pagpapahalaga ng lahat ng mga may buhay sa ating mundo. Sa muling pagsapak sa kanya ng lalaki, doon na nga halos nandilim ang kanyang paningin. Ang tanging naririnig na lamang niya noon ay ang pag-iyak ni Dading habang patuloy na nagmamakaawa. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang natigilan ang pananakit ng lalaki nang makarinig yon ng mga pag-atungal sa looban ng gubat. Nakakarinig na din sila noon ng mga nilalang na tumatakbo na parabang napakalapit lamang sa kanilang kinaroroonan. Nang maramdaman yon ng lalaki,
agad naman siyang lumapit sa kanyang mga kasama upang mapaghandaan ang mga susunod na pangyayari. Ilang segundo din sila noong napatahimik at nakiramdam hanggang sa dumating ang puntong nagawa nilang makasilay ng isang nilalang na hubot-hubad at nakatuwad kung tumakbo. Nanlilisik din ang mga mata nito at nagdadalayo ng isang napakabahong amoy. Habang patuloy nilang pinagmamasdan ang nilalang na yon, hindi nila nagawang mapagtanto ang paglibot sa kanila ng iilang kasama nito. Maya-maya pa, bigla na lamang nanlaki ang mga mata ni Bonbon nang masipat niya ang paglapit sa kanya ng nilalang habang dahan-dahang nagbabago ng anyo. Bagamat nawawala na noon ng paunti-unti ang kanyang ulirat, nagawa niya pa ring matandaan ang pagmumuka ng nilalang na nagligtas sa kanilang magkapatid. "Bon, ayos ka lang ba?" tanong ng kanyang ina. Kasabay ng pagwika nito ay siya namang mabilisan nitong pag-angil habang patuloy na nakatitig sa mga lalaki. Nang masipat ng ina ni Bonbon na babarilin na sila ng mga ito, mabilisan naman siyang tumakbo habang hawak-hawak ang kanyang mga anak. Nang masipat naman ito ng iilang kasama ng ina ni Bonbon, agad naman nilang sinunggaban ng mga nilalang ng walang pagdadalawang isip. Kahit may daladalang sundang at barilang mga ito, naging baliwala yun sa kadahilanang hindi nila nagawang masundan ang liksi at bilis ng mga aswang. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang tumahimik ang buong paligid dahil sa pagkamatay ng mga kalalakihan. Agad naman itong pinagtulungang buhati ng kasamahan ng kanilang ina upang dalhin sa baryo nila. Pagdating nila sa kanilang tirahan, agad naman silang ipinaghanda ng kanilang ina ng hapunan. Hindi na noon nagawang kumain ng dalawa sa kadahilanang purong takot na ang nangingibabaw sa kanilang mga katawan. Naisin man noong kumain ni Bonbon, alam niya sa sarili niyang hindi niya ito magagawa dahil sa mga pinsalang patuloy niyang iniinda sa kanyang buong katawan. Kinaumagahan noong mismong gabi, maaga pang nagtipon ang lahat ng kanilang mga kababaryo upang mapag-usapan ang mga nangyari. Paggising noon ni Bonbon, tila ba panaginip lamang noon ang kanyang mga naranasan dahil sa mabilisang paghilom ng kanyang katawan. Paglabas niya noon sa kanyang silid, agad naman niyang nilapitan ng kanyang ina upang ito ay hagkan. "Buti naman ay walang nangyaring masama sa inyo. Ay nako, akala ko kasi totoo na eh. Panaginip lang pala." Wika ni Bonbon habang nakayakap sa kanyang ina. "Ano ka ba, Bonbon? Totoo ang mga nangyari kagabi. Sa katunayan, narito ang lahat ng ating mga kababaryo ngayon upang ipagtapat sa iyo ang kanilang sikreto. Bilang ikaw ang susunod kong tagahalili, kinakailangan mo nang malaman ang lahat ng ito." Sagot naman ng kanyang ina. Nang marinig niya ang bagay na yon, tila ba natigilan siya sa kanyang kinatatayuan. Halos hindi niya noon maisip kung bakit nagpang-abot sa ganoong bagay ang kanilang simpleng pamumuhay. Maya-maya pa, doon na nga natapos ang kanilang pag-uusap nang biglang magsipasok ang iilan sa kanyang mga kababaryo. Kasama doon maging ang kanyang mga barkada na siyang labis naman niyang ikinagulat. Halos hindi niya noon tuluyang mapagtanto na ang baryong kanyang kinagisnan ay isa palang pugad ng mga aswang. Sa pagdaan ng kanyang kaibigan sa kanyang harapan, tanging katanungan na lamang ang kanyang naibato dito. "Uy, Bok! Huwag mong sabihing pati ikaw din." Tanong niya sa kanyang kaibigan.
Nang marinig nito ang kanyang sinabi, agad naman yung lumingon sa kanya habang seryosong sumasagot ng, Kayo na lang ni Ading ang hindi aswang sa lugar na to. Matagal na namin kayong inaalagaan, Bon. Magmula pa noong napaslang ang iyong ama. Hindi ka ba nagtataka kung paano kami nagagawang maimbitahan ng iyong ina sa mga pagpupulong kahit kami ay malayo sa kanya? Kung sisikapin mo lang napansinin ng lahat ng kaganapang nangyayari dito, masasabi mong lahat kami ay hindi ordinaryo. kasabay ng pagwika nito ay siya namang pagtitig niya kay Bonbon gamit ang kanyang mga nanlilisik na mata. Pag-alis nito sa kanyang kinaroroonan, agad din namang lumapit sa kanya ang kanyang ina upang kumuha ng kanyang kasagutan. Ano, Bon? Tinatanggap mo ba ang alok na maging kaisa namin? Huwag kang mag-alala. Kung ano man ang iyong magiging desisyon, ito ay igagalang ng aming angkan. Wika ng kanyang ina. Matapos itong marinig ni Bonbon, agad din naman niyang ipinagtapat sa mga ito na ayaw niyang malahian ng pagiging aswang. Pinapili pa siya noon ng kanyang ina kung sino sa kanila ni Dading ang mananatili. Subalit nanindigan pa rin si Bonbon sa kanyang desisyon. Matapos itong malaman ng karamihan, napagpasyahan ng mga ito na si Dading ang ituring na bagong tagapaghalili ng kanyang ina. Upang tuluyan na siyang maging malaya, pinayuhan siya ng kanyang ina na magpakalayo-layo na muna upang magawa niyang mamuhay ng payapa. Sinunod naman ito ni Bonbon sa kadahilanang matagal na niyang inaasam ang mga bagay na yon. Gayunpaman, kahit masaya siya noong umalis sa kanilang baryo, patuloy pa rin niyang itinatago sa kanyang kalooban ang labis na kalungkutan at pagsisisi. Kalungkutan dahil mawawalay siya sa kanyang pamilya. At pagsisisi naman dahil hindi niya nagawang maisama sa kanyang paglisan si Dading. Magpahanggang sa ngayon, patuloy pa ring nagiging palaisipan para kay Bonbon ang kalagayan ng mga taong minsan niyang iniwan sa kanilang lugar na isa palang baryo ng mga aswang at ang pinakatago-tago niyang sikreto tungkol sa pagiging aswang si Inay. Okay, opinion ko sa kwento. Doon lang ako sa eksena na alam niyo yung papatay na sila nung lalaki maghihigante tapos nagkwento pa. Okay din no? Pwede kaya mangyari talaga sa totoong buhay yun. Yung babariling ka na lang ng kaaway tapos magkukwento pa. Kunyari, Sige, babarilin na kita. Teka, bago kita barilin, alam mo ba noong unang panahon? di ba? Yun lang yung napansin ko sa buong kwento. Pero, bakit kaya hindi sa kanya pinasa? Kasi kung pakikinggan niyo yung buong kwento, panganay si Bonbon eh. Di ba, kasabihan sa mga aswang na ipinapamana ng pagiging aswang, yung pagiging aswang nila sa panganay nilang anak. Ano kayang lahi to na pwedeng magdesisyon yung panganay nila kung anong gusto nitong gawin sa buhay? Pwede siyang hindi maging aswang, mamuhay ng normal, o pwede niyang lulunin kung ano man yung ibibigay ng nanay niya. Sayang lang, wala tayong gaanong detalye para sa kwento na to. Pero overall, ang ganda. Maganda yung ending niya. Kasi kung hindi maganda yung ending, naging aswang si Bonbon, malamang wala tayong ganitong kwento, di ba? Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.